Hi guys, good evening. Hi guys, good evening and welcome back sa aking YouTube channel. And for today's video po, magbumukbang po tayo ng alam nyo, may bagong si Jollibee. May bago siyang design sa kanyang box. Ayan. Yan yung bagong niyang design. Maganda siya. Ayan. So, meron ako dito spaghetti, rice, tapos may tatlong Shanghai, tapos my favorite chicken. And meron siyang gravy and ketchup. Ketchup ba to? Ano pala? Sauce ng Shanghai. And tapos meron siyang kasamang soft drinks. Ang tawag sa order na to guys, ano siya, Super Meal B. Ang price po niya is nasa 132 pesos po. Ayan, so let's eat na kasi gutom na. Let's eat. Wala, dalawa pala. Dalawa pala yung binigay sa akin na na sauce. Alam ko kung bakit dalawa. Alam niyo guys, pinagbabawalan ako ng chicken. Pero masarap kasi, so okay lang. Minsan lang naman hindi naman lagi-lagi My favorite, spaghetti. Alam niyo guys, pinaka-paborito ko yung spaghetti sa Jollibee. Pag mga fast food na spaghetti, gusto ko yung sa Jollibee. Kain pa tayo. Sorry na chicken. Ngayon lang naman to hindi na to maulit, promise. ngayon lang. Kaya huwag ka na magalit pag kumain akong chicken. Diba ngayon yung dating mo sa sa Bohol? Kamusta naman yung biyahe mo Iniwan mo na sila Ate Gingging doon. Wala na silang kasama dun. Tsaka pa, balita ko, nagpagupit ka daw. Kasi uwi na si Mama. Totoo ba yun pa? I love it. Sarap. Sarap talaga pag bawal. Oh no! Alam nyo guys, wala naman to sa plano to talaga na bibili akong Jollibee.
Kasi galing ako nagsimba. Tapos paglabas ng simbahan, doon ako dinala ng mga pako eh. Kasi may binili din ako malapit doon, cleanser. Kaya, ayun, napapasok na lang ako sa Jollibee. Alam niyo ba guys, yung si Iran, yung jowa ko kuno, yung jowa ko, siya, pagka lumalabas kami, tapos tinatanong ko siya kung saan kami kakain. Alam niyo ba, lagi niyang sagot, Jollibee. Sabi ko, bakit Jollibee? Bakit Jollibee lagi? Sa Jollibee lang daw siya nabubusog. Ayaw niya sa iba kasi daw hindi niya gusto yung pagkain. Gusto niya kasi sa Jollibee yung may chicken. Yung tulad ng ganito, in order ko yung may chicken, yung may Shanghai, tapos may spaghetti. Pero yung spaghetti hindi niya kinakain, binibigay niya sa akin. Ako naman kung matakaw, tuwang-tuwa naman. Kasi paborito ko spaghetti. Bali, ang mangyayari, magiging dalawa rin yung spaghetti ko. O, diba? Sarap. Ang sarap. Pachikain. Wala na akong rice. Oh no! Bitin ako sa rice. Bakit kaya yun, no? Kung ano pa yung bawal, yun pa yung masarap kainin. Kasi sa chicken, yung balat niya, maraming yun, cholesterol. Pero masarap kainin, di ba? Lalo na pag ano ba tawag din? Yung tulad ng ganito, fried chicken, gano'n. So, kakainin na natin yung spaghetti. Tapos, ang ginagawa ko, pag may sobra yung mga ganito na sauce for mga Shanghai, hinahalo ko siya sa spaghetti.
May bisita ako. Kaya ba, Chikoy? Dumaan. So, hinahalo ko siya sa spaghetti pag may sobra. Ewan ko, type ko lang. Masarap din naman. Okay, pachimay kita ka sa vlog ko. Mag-hi ka muna. Subuhan mo kasi siya. Subuhan mo. Para makarga. May tumatawag. Sagutin natin. Oh, gusto mo pala. Hello? Lagay na yung tubig mo na. Nagbablog ako. Nagbablog ako. Nagbablog. Mag-hi ka sa vlog. Say hi sa vlog. Wait lang. Sabihin mo, hi! Hi. Ayun. Tumawag yung ano ko. Alam mo na. Ayun, so ito na po yung itsura ng aking. Oh no! Tapos na. I'm super busog, grabe. Ayan guys. So, tapos na tayo sa ating pagmumukbang. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po sila. Bye!